What would happen if these homesick Filipinos come together? There's food, there's merienda, there's fun, and music. Join us at Royalist Garden for this special home cooking series. Warm greetings. We are at the garden. Welcome to our small garden. And I'm with my Manang Grace here, my big Biskaya na Manang. Gagawin kami ng kakanin. By the way, we'll be doing this shoot in Taglish dahil ang ating gagawing pagkain ay kakaning Pinoy. At guess what? Anong gagawin natin, Mama? Palitaw daw yan. Palitaw ang gagawin namin. Ano yun, May isa pa kaming isang kasama sa ate-atehan, itong cameraman na yan, camera woman, makikita nyo mamaya. Another ate-atehan who will be doing 2 sorts of palitaw. Palitaw daw with nyog. Diyan, may nyog ako at mayroon akong kabayo. Magkakain tayo nito. So, huwag nyo kami iwanan na. Ang iiwan sa amin, hindi makakatikim. Kaya stay with us, gagawa tayo ng Palitaw. To be honest with you, marami kaming buko at takot akong magganyan. It was my nanay who did this. Hindi ko ginawa because I was scared. And this my manang is brave enough to do this. Yeah. Yeah? Yeah. Yan. Ganyan daw ang magpisi ng nyog. Ay, naalay ko na daw. So it's mature, mali, pangit. Pangit. Buko niya. Oops. Daming ano niya sabaw. Kasi sa saripitan. I remember when I was a kid, lagi akong may saripitan. UTI. This is the best solution. Or help. Home remedy. Oh, there's nani juice. Tapos, Amo unay dagsanan at ano ko. sige na. Ayan. Ayan. Ano lang tayo ng weeds ko? Ito close up itong nyo. From the angle. Yan. Yan. Thank you, manang. Ayan. Tapos close up na nahulog na nyo. Close up na yung balbon ko ng legs. Ayan, yung balahibo. Sige. And then balik ka doon, manang. Babalik ka naman daw ako. Ano tatanggapin mo ba yung job na yan? Ang hirap tamanggap ng job na ito. Maging cameraman, paikot-ikot ka. Si Flower Girl naman. Ano, namatay ng weeds? I-close up mo yung flower niya, i-close up mo rin yung face at katawan. Wow. Anong latik? Ako ng banana. Ang latik, wow. Gumagawa tayo ng latik para sa ating palitaw. Galing! Ano yun? Yung garden nyo. Ayan, lahat mga bulaklak sa garden. Wow! Siya. Nice. And again, we're very fortunate to have my ate Espe. Magandang hapon sa inyo lahat. Anong gagawin natin, ate Espe? Okay, we're going to make palitaw 2 ways. 2 ways? Bakit 2 ways pa? May suso yata yan. Ang isang way, yung merong nyog at sugar. Yung kilala kong palitaw. Yun ang usual na ano. At lalagyan natin ng konting sesame seeds. Mhm. At ang isang way naman, yung may sabaw na may latik at langka. Ambisyoso. May latik na may langka pa. Excited ako, Diyos ko na. My apologies. I really behave like a Pag ang latik, I'm surrounded by my ate-atehan, my big sisters. Version A muna. Yung Sorry. unang version. Okay. Unang Sige. version. Ipapakita ni Ate Esper yung mga ingredients. O sa Tagalog na lingwahe, sangkap. Okay, ang mga sangkap natin ay glutinous rice flour. Nabibili yan sa mga Asian store. So hindi na tayo maggigiling-giling pa. Ganun, giling-giling na gano'n. Giling pa. Okay. For our local speakers, sir, tapong. Oh, yeah. Galapong sa Tagalog. Sa mga Bisaya, anong tawag dito sa inyo? Hindi natin alam. Let us know. Okay.
Tapos, of And our course, Puerto Rican friends, let us know. So. okay. May water na Blessed ipahalo. water din yan dapat from Fatima. Okay. Na ihahalo sa ating flour. Okay. Tapos, mamaya, kailangan natin ng stove para doon ipapakulo yung tubig. Siyempre, hindi ingredient yun ate. Kasama yon, otherwise wala tayong palitaw. Okay, kusinilya ang tawag doon. Okay, sige. dahil nasa bukid kami. Okay. Next. At ito, ang sesame seeds, sugar, at ang ating Itong sugar. Bastard sugar. Ito yung sugar na brown, di ba? puti. Bastardong sugar. Hindi siya na-refine. Hindi siya refinado. At Hindi siya ligot. ang nyog na kinadkad ng ating Oo, pinawisan ako. Maliligo ako mami talaga, grabe. Ang init-init. product of hard labor. Yeah, hard labor. Back-breaking labor, to be honest. Okay. Ano pang gagawin? So, anuhin na natin. Itong flower na to, hindi natin kailangan yan. Props lang natin yan. To give honor naman sa ating flower girl who's doing the camera now, di ba? Inspired by this garden. Okay. Balik ang camera dito. Okay. So, At ipakita din natin yung ating Biskayana. Siya ang nagbiyak ng nyog. Siya ang magbibiyak ng nyog. Okay. Depende sa sequence ng editing later. okay. Okay. So, ito na ang 1 cup. So, Close up ka na camera woman. ano tayo ha? Crude tayo. Basta, kung anong meron ka dyan, yung cup, gamitin natin. 1 cup. Hindi yung Triumph na cup A, cup B. Hindi. Okay. O kahit anong tasa meron kayo dyan. Kasi nga, cooking is not exact science. Depende yan lang sa taste. Basta Kung ang anong ating panlasa mo, proportion. Oo. kung panlasang Pinoy ka, matamis, di ba? Kung panlasang Chinese ka, Lagay ka na. ilang cup yon ang gamitin? 2 cups na yan. 2 cups na tapong. Bale, mga Kung gusto niyo doblehin yung recipe, di of course, no, gawin natin, 3 cups. Apat lang naman tayo kain. So, this should be enough. base, depende mo yung panagaramid mo Oo, dadagdag. basta ang ano natin proportion is 1/2 na water, kalahati ang water sa isang Okay. cup ng... Bilisan natin ate, pero maubusan tayo ng baterya. Sige. Walang charger dito. Ano ba yan? O sige, gawin mo Sabi 1 mo and a half. 1:2, di ba? Oo, 1 and a half. 1 and a Teka, half. Isa Dahil muna, 3 cups, isa muna. okay. 1 muna. Kasi Okay. Oo, unti-unti lang ang ano yan, ang halo. Habang i-ano natin. hinahalo. Halo. Ay, no. Sige lang. Okay. Ba't di mo pa ilagay lahat? Hindi pwede yung kailangan. Unti-unti. Hindi, yung Dahan-dahanin. yung flour. Okay na yan. Kasi pang dagdag in case na ma-over wet siya. It's always a technique, di ba? Magtira ka talaga ng extra flour just in case na basa, meron kang pang remedyo. Okay, kalahati. Yeah. Kalahati. At ang tubig natin In mamaya. our dadagdagan Cebuano friends, tunga. Tunga na tubig. Okay, so ngayon, nagiging ano na siya, Kasi di ba, mixed na. Nagiging dough na ang itsura niya. Ako mag-mix kaya Sige. para mag-talk ka. Oh, yeah. Yeah. Unti-unti lang ang lagay ng tubig. Sabi ko nga, pangit makita sa video ang mabilis na galaw, masakit sa mata. Pero kailangan kong bilisan to dahil yung battery natin baka maubos. Ano na lang, fast Yeah. forward na lang Yeah. mamaya. Oh. Kunan kaya natin ng shot sa taas, camera girl. Yan, di ba? Kailangan mo ng muscle talaga rito. Kailangan mo ng men, di ba? Di ba mga girls, kailangan mo ng kalalakihan sa buhay? Langgana! Can't deny ang mga chefs na magagaling, mga... Kailangan mo ng muscle talaga kung panadero ka. Mas mahirap na gawain yan. Kaya respetuhin ang pandesal, ha? Mahirap Okay na na ba gawain. siya? O, yun. Medyo basa, so lagyan natin ng konting flour. Kung nasa Hoogstraat Studio sana tayo ngayon, we could have used yung aking mga makina. Hindi bale. Kneading. Yeah, okay na yan. See? Now, napatunayan na kailangan mo talagang magtira ng extra na flour just in case na basa ang iyong mixture. The same yan kung construction worker ka. Pa-close up sa akin, hindi pala close up, long shot.
The same yan kung construction worker ka, yung mga nagsisemento dyan, magtira ka ng extra semento at buhangin just in case na sobrang basa ang iyong halo. Sige, magigiba ang bahay mo, iiyak ka. Semento at The tubig. same, yeah. Okay. Yeah, lalo na't wala tayo sa bahay, wala tayong mga gamit. We're in the farm or in the garden pala. What's the difference between a farm and a garden? Sige nga, mag-isip, and what's the difference between an orchard and a garden? Yeah. Ano nga ba? Assignment yan. Assignment yan. Oo, sige. Tanungin natin ang audience at pag may mga sagot na sila. Oo. Well, handyan ba project? Expected ko na may sagot ka. Ikaw din Stanley ka. Okay na yan. Ryan, sumagot ka rin. Mataas ang yan. expectation ko sa'yo. Okay. Enough na yan. Enough Okay. na. Baka ma-over mix. Yung iba naman yan na bago, ha? Mag-recite para makilala. Okay, na-overmix na. Good. Okay. Para magaslaw yon. Magaslaw is sa Tagalog. Magaslaw. Okay. Okay. Uy! Look, ipakita natin itong tools ni Ate Ate. Espedo. Ibigay ang kwento niyan. Okay, na-acquire ko to nung pumunta ako sa Italy kasi natuwa Tutsal, ha? ako. Nagkitalis, eh. Natuwa ako dahil kung gumagamit ako ng gawa ng meatballs, kailangan ko ng isang instrument na magiging bola Okay. ang dating. Pero hindi ko alam kung pwede siya Hindi dito. pwede kasi wala tayong fat, so it sticks. Okay. It's okay. So, let's just use the hand. Basta ang gusto ko lang, pare-pareho ang size niya, kaya ginagamit ko to. Okay? Okay. But in So, the ideal world, it doesn't have to be the same in size. ano lang, parang approximate lang, hindi naman Kunin ko yan. eksakto. Yan, okay. So meron na tayong isang gagawing bola. Tapos, Nabobola siya, nabobola. Kitang-kita naman ang eksena eh. Okay. Don't worry. Pang two-way. Yan, ganyan. Yaws, yan, ganyan lang. Huwag mo naman masyado makapal. Huwag dahil- masyadong malaki dahil lalaki yan, ha? Lalaki. Pag malaki at makapal, lulubog yan. Diyan linitaw. Lulubog yan. Pag lumitaw na, luto na siya. Kaya Kaya tinawag na tawag na palitaw palitaw. yan. Ganun ba yun? Pakiulit yan, please. Pag nasa ilalim pa yan, hindi pa Malaki? yan luto. Pero pag lumitaw na yan, pumaibabaw na, ibig sabihin nun, luto na Kaya siya. tawag dyan Okay. palitaw. What's the physics behind that? Why does it float when cooked? Sige nga, Ate Espe, paki-share ang iyong natutunan sa UP. Siyempre kasi, pagka na-process ang flour mo, gumagaan siya, kaya siya pumupunta sa surface. Yung Pasarapin na lang sila siya. ng assignment. Okay. At saka yung mga nanood dito, salamat ha, yung mga nanood pala rito. At mag-comment kayo kung ano pang gusto nyo naming lutuin ng aking Ate Espe dito. Kasi ito nag-aaral talaga ng nutrition. May degree siya. Ito naman nag-aaral ng engineering, pero mapili ako sa Cebu. Ang gusto ko lang kainin talaga yung sarili kong Gawa. timpla. Kaya ako nagluluto. Yun. Hindi ko masyado makapal. Ako na lang mag-shape. Yung munggo na gisado ng ibang bahay, di ko makain. Yun lang, luto namin ang gusto ko. Hindi mo pa natitikman ang munggo ko. Ganun eh. Yan ang susunod. Madali bang kunin yan mamaya? Kailan natin ng isang... Okay. So, ito na ang ating boiling water at ihuhulog natin isa-isa ang ating shinape na palitaw. So, one. At aantayin natin hanggang siya ay... Lumitaw. Di ba? Kanata tayo, manang. Solibis Gusto na yun. Mali. Kung ang hanap mo, kung ang hanap mo ay ligaya, sing along is sa buhay. Sa litis lang na yun, doon manirahan. Taga bukid man may gintong palitaw. At Ayun, oh. hindi pinag-usapan ng mga ate-atehan, but I just wonder why nagsuot sila lahat ng green. Labas na kayong dalawa. Oo nga. Ate Esper is wearing green and Missy here is wearing green. Then ang ating Ate Grace here, silipin natin sa loob ng bahay. Naka-green din. Green ako. Kaso lang orange yung aking mainit. Ay, nahulog. Kailangan isama ang tubig? Hindi nga eh, kailangan ng i-drain. Hey, 10 jaar later, we waren al verhuisd, hè?
And once the dough floats, just scoop it out and Tita Grace? tumble it. Meron kang... And coconut and sugar mixture with some dash of sesame seeds. Oh, di ba? Tunay na tunay. At ito ang aming palitaw. Gawa ni Ate Esper. Inspired by Misty. With the help of our Ate Grace. That was delicious. The version A. Let's go further with our version B. At ito na ang ating version B ng ating palitaw. Ang may sabaw. Naglagay ako ng coconut milk at brown sugar sa kaserola at ang ating pira-pirasong langka. Pira-pirasong lang ka. Napaka-Tagalog nun. O, ngayon kumukulo na siya, pwede na natin ihulog ang ating mga palitaw. Para rin siyang kwan, tambong-tambong or yung bilo-bilo. Parang ganon, yun lang, flat siya. Okay. Ayan, ginawa natin siyang ibang shape naman. So, ang mangyayari dito, yung ating sabaw, mag-taken siya dahil dun sa ating palitaw. Ayan. Okay. Saan galing itong recipe na to? Saang rehiyon? Tagalog. Tagalog? Okay, mabuhay ang mga magiliw na Tagalog. Diba? Biskaya rin. O, Boy, meron din. huwag ka namang Kanya-kanya, ambisyon, ano, Ate Grace. Wala yan sa Biskaya. Kanya-kanya. Sige, galitin natin yung mga taga-region 2. Tumigil ka dyan. Kanya-kanyang version, di ba? Oo, hindi namin alam yan sa amin. Sa Western Palitaw sa Pangasinan. Latik. Lagi ngay palitaw sa Latik. I don't know. Basta Tagalog. Pilipino siya. Kahit ano pa siya, Pilipino siya, di ba? Kahit saang region galing. Isang bansa. Yun. Kulang yan. Lang. Sige nga, anong tawag nyo doon sa kwan? Sa buko na pinagpigaan? Anong tawag nyo sa mga Tagalog? What do you call that? Buko ng pinag... Ay, yung nyog na pinagpigaan. Kakang gata. Hindi, yung a byproduct. Gata. Hindi, yung kupag man ang Ilocano. We call it kupag. Sapal! Sige nga, tanongin natin yung mga Cebuano, ano ang yung sapal sa inyo? Kapal din, oo. Yung pinanggalingan. In Ilocano is kupag. Okay. Oo. Pwede rin naman yung gawing pag binusa mo yun, magiging ano siya, ang tawag. Pwede pang i-recycle yan? Oo, ginagawa yung topping sa mga kakanin. Sobra? Pang sapin-sapin. Pwede pang gawing bukayo daw yun kung talagang poor ka. Kung gusto mo. Masarap din naman siya. Yun lang. Siyempre, Wala na siya yung cream. True. Byproduct na yun. Ano tayo resourceful ng mga Pilipino. Kaya kahit na ano pang Okay. ingredient, pwede natin gawa ng... At habang pinapakuluan na Ate Esper yan, pakita namin yung harvest namin dito sa baba. Yan. At ito ang aming, anong tawag dito, ate? Palitaw sa Latik. Sa Latik. Salamat sa pagsama sa amin, ni Ate Grace, ni Ate Esper. At sana may natutunan kayo at sana nagalak kayo sa pagsama sa amin dito sa garden. Hanggang sa muli, at tayo makikita ulit doon sa ating main na kitchen at mamamasyal tayo ngayong summer. Until next time, from Holland, bye-bye! Bye-bye!